Alright, so punta lang tayo ng App Store and then search natin Gboard or Google Board. So yan, sa nakikita nyo ngayon, downloaded na siya sa akin before. Then in-install ko lang for this video. So install natin ulit yung Gboard. So actually may yung file maliit lang since third party file lang siya. So yan, wait lang natin siyang ma-download and then there. So nasa home screen na siya. So lipat ko lang siya. Ako usually gusto ko organize yung aking mga app. So yan, lagay ko sa dulo. And then there, open lang natin yung app. And then there you have it. Usually dapat enable lang full access. However, hindi natin i-on yung location. So cancel lang natin yan. Okay, and then buksan natin ulit. Get started. And there. So language, all good na yan. Naka-curtain yan automatic. And then ako, depending on your choice, lahat yan naka-disable sa akin. Again, depende yun sa inyo. Anytime naman, pwede nyo siyang baguhin. So yan, naka-disable yan. Disable ko lang. Okay. Napakadali nitong gamitin. And then, recently ko lang din to na-discover. So something you can use. Kasi usually sa Android phone ka lang nakakapag-personalize ng keyboard. So there. Yan naman sa settings. So all good yan. Now sa keyboard, so as you can see, merong puting theme, meron ding black, pero yung meron ding mga themes na pwede mong i-download. Halimbawa ito, yan, you can show all or you can just download a theme of your choice. Pwede ka din mag-custom. So ibig sabihin, sarili mong picture pwede mo gawing background or theme para sa yung keyboard. So try natin tong picture na to, yung selfie ko. Okay, check natin. Alright. So yan, may mga settings kang pwedeng pindutin. And then there you have it. So check natin yung isa sa message. There. Ayan. So nakikita nyo ngayon, nasa background ko na siya. Ang maganda kasi dito, pwede na siyang all the time mong gamitin yung theme na to. But kung gusto mong mag-switch sa default, i-click mo lang yung globe sa may ilalim. So ganun lang kabilis. So ganun lang. Kailangan lang natin i-full access to make sure na ma-maximize natin. Halimbawa yung Google Translate. So yung Google Translate naman, halimbawa mamili ka lang ng language and then pwede siyang i-translate ni keyboard para sa'yo as long as online ka, given na online ka. So let's make an example, di ba? So wait lang. So mag-Google Translate tayo ng salitang I love you, halimbawa. So I love you. Of course, ang detect language natin is English. So wait lang. And then, ang language natin na ita-translate is to Korean. So, pili ka lang dun sa may kabilang side. So, this is something na pwede mong magamit. Halimbawa, diba? So, dual purpose na siya. Pwede mo siyang keyboard, pwede din siyang maging translator at the same time. So, ayan. Korean na siya. So, there. Click and then translate. There. Andiyan na yung translate niya. Translation, I mean to say. So, ganun lang kabilis, guys. Hindi lang siya nag-a-apply sa image, sa messages. Nag-a-apply din siya sa Messenger or sa lahat ng message application na mag-require ng keyboard. So, as you can see right now, sa Messenger, sinubukan ko. Naka-default kasi siya kasi first time kong binuksan yung Messenger using using the keyboard. So, kailangan mo lang pindutin yung globe button or globe sa ilalim para mag-switch lang siya. I-switch on and off lang siya and then ganun lang kabilis. So, try nyo lang. Very easy. It's caught in the crossfire.